hango na galing sa dalawang taong nagmamahalan ng tuna. Ang ngalay Elsa at Lando at kahit parang pagkakataon ay nakakandado. Dahil magkalayo ang uri, ang buhay, ang estado. Ay, palakpakan natin siya. Thank you so much. Ay, in fairness, gusto ko na sabihin sa lahat ng pag-awit, hindi po pataasa ng boses. Yes. Ang importante dito, ma-deliver mo yung kanta ng maayos, naiintindihan. Hindi lang para sa biritera ang Tama. So, yung pag-rap, kung gusto mo mag-rap, okay lang sa amin yan. Kasi kung doon ka magaling, ipakita mo yun sa amin. Tama. Okay, so awitin mo ito gusto mo. Okay, palakpakan, guys. Palakpakan. DJ for the song. Kailangan kita. Alam niyo ba yan? Sabihin mo lang
Oo. Nakakatuwa si PJ, napaka-flexible niya. Okay.